Hello guys, this is Mario and welcome to my channel. Magpe-prepare tayo ngayon ng breaded pork chop. Ito na po ang ating mga ingredients. Flour, egg, salt, calamansi juice, chopped garlic, melted butter, and our main ingredient, ang pork chop. Guys, gagamit din tayo ng black pepper and garlic powder. Bago tayo magsimula, ay ito po munang tamang sukat ng ating mga ingredients. Screenshot nyo na guys! Ang first step natin gagawin ay pagsasama-samahin natin lahat ng ingredients. Ilagay na natin yung garlic, calamansi juice, melted butter, salt, black pepper, garlic powder, mix lang natin ng mabuti hanggang sa ma-distribute nyo na yung lahat ng mga ingredients na nilagay natin. Okay, mamarinate muna natin ito within 2 hours at pagkatapos ay mag-start na tayo mag-breading ng ating pork chop. I-coat natin ang pork chop ng flour. Then, i-dip sa egg. Then, coat again ng flour. Paulit-ulit lamang yung proseso na ating gagawin. Nagpainit na tayo ng oil sa ating pan. Ilagay na natin isa-isa yung ating mga pork chop. I-fry natin ito both sides ng 4 hanggang 5 minuto or hanggang sa mag-light brown. Ready na po ang ating breaded pork chop!